guys. So, ganito mag-order ng Shopee. Yan, search ka lang dito o kung anong gusto mong order niya sa Shopee. Kasi sobrang dami naman dyan na andyan na ata lahat. Yan, kunyari ay screen. Yan, kunyari screen protector for Realme 6. oh ayan siya. Yan, add to cart mo lang yan. Ganun lang. O kaya naman, Okay naman, may nakita kang isang bagay sa ibang seller. Tapos, syempre, screenshot mo yon. Tapos, gusto mong tignan si Shopee kung merong ganun sa Shopee. Kasi sa Shopee, mura po. Eh, sa ibang, sa ibang ano, alam mo naman, medyo mahal, di ba? Pwede mo siyang i-ano, pwede mo siyang i-screenshot. Tapos, dito mo siya anahin. Tignan mo siya Shopee kung merong ganong katulad na gusto mo sa ibang seller. Pindutin mo to yung may ano dito. Yung may camera na yan. Yan. Pindutin mo yung camera na yan. Tapos, punta ka na dyan. Dyan sa may gallery mong yan. Yan. Kunyari. Ayan. Kunyari, itong sublero. I-check mo lang to. Lalabas na yan siya dyan. O, oh, yan. Ayan. Ayan. Kunyari, yung sombrero na yun ay nakita mo sa ibang seller. Gusto mong tignan siya Shopee kung meron bang ganun sa Shopee kasi mura sa Shopee. Ayan, ganun ang gagawin mo. Ayan meron siya. Pili ka na lang kung anong gusto mo. Ganun lang yan. Ayan, ganito lang po ang pag-order ng Shopee. Kailangan mo muna mag-install ng Shopee, Shopee syempre, 'di ba? Tapos ayan. Yan, pero dapat bago nag-install ka ng Shopee, maglalagin ka sa Shopee. Ang ilalagay mo na lang na eh, ang lalagay mo sa login, yung line mo or FB or Gmail. Sa akin kasi ang nilagay ko ay ano, line, line ang nilagay ko diyan sa aking sa aking Shopee. Yan, napakamura sa Shopee para sa mga nagmahilig mag-online. Napakamura sa Shopee. Mag-order ako ng cup. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-order. Cup, sumblero ba? Ito yung cup, ito yung cup na in-order namin. Nag-order na ako ng cup pero o order pa ako ulit ng dalawa kasi napakamura niya. 59 NT lang siya. Ayun. Ito yung shop niya oh yan 'di diba? ba yun? yan oh yan oh 55 to 59 nti lang siya ayan order ako ng adidas na white tsaka puma na black add to cart ko yan 'di ba pero chinese siya 'di ba ang ginagawa ko para ako maka-order, ni-screenshot ko to. Ni-screenshot ko yan kasi Chinese siya, hindi ko siya maiintindihan. Ni-screenshot ko. Tapos, pupunta ako sa Punta ako ng Google Translate. Yan. Yan, po, down to Google Translate para i-translate ko siya. Para maintindihan ko yung Yan. Di ba? Yan. Translate ko siya. Ang ordering ko ay Adidas na white. Ngayon, hahanapin ko dito kung ano yung Adidas na white. Eh, Nike na black. Adidas na white. Ibig sabihin, ito yung pangalawa, siya yung Adidas na white. Tapos, Puma na black. Hanapin ko ngayon ng Puma na black. Tandaan nyo na lang kung, paan, kung nasaan yung o-orderin nyo. Ang taas sa kaya ang puma. Ayan. Ayan yung puma na black. Puma na black ang ordering ko. Ayan. Di alam ko na. Ngayon, babalik ulit ako sa Shopee para makita ko yung order ko. Yan. Balik ko sa Shopee. Ito yung ito yung seller nung siya, ito yung seller nung sa cup. Yan. Ito 'yon, 'di ba? Add to cart ko na siya. Ito yung Adidas na white, ito yung pangalawa. Add to cart. Yan, na-add to card ko na siya. Ngayon, add to card ko pa yung puma na black. Ito yung puma na black. Yan, o, oh, 55 NT lang siya. Add to card ko siya. Yan, add to card ko na siya. Punta na ako sa aking ano. Card. Oh, ito na yon dalawa. Yan. Ang galing ko na tong isa kasi dalawa lang naman ordering ko. Ayan. 110 lang siya. Dalawa na. Tapos, yan. Check out. Check out ko yung in-order ko. Tapos, yung add, add a new address pindutin nyo yung add a new address ayan ayan add a new address ang ang mas maganda kasi ano, 7-Eleven lang sa akin lagi kasi mas malapit kasi tapos marami pang 7-Eleven dito. 7-Eleven ako nag nakuha ng order. Yan, 7-Eleven. Yan, add to 7-Eleven. Ganun. Ayun o, Add new 7-Eleven address, ganun. Dito, full name nyo, kahit ano lang. Kahit mga nickname nyo lang grams. Tapos number nyo. Yan, yan ang number. Yan ang number ko. Tapos itong kung may kulay red dyan, yan yung kulay red na yan, pindutin nyo yan. Yan. Tapos, itong may nakalagay na 7 eleven sa taas, Diba dalawang may box sa taas, dalawa, isa Chinese tapos yung isa yung may 7-Eleven na nakalagay na may box, yun ang pipindutin niyo. 'Yan. Tapos etong may number dito, yung may 653901, 'yan yung 'yan yung sa 7-Eleven address. Ano yun ilalagay niyo 7-Eleven address. Tapos ko muna yung 7-Eleven address ko. 711 7-Eleven address. Dito yan. Yung 7 address ko kasi ay 159502. Yan. Yan na yun. Kung, kung tatanungin nyo, saan yung 7 address na yan? Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung saan yung 7 address. Kung saan ko nakuha tong number na yan. Kung saan ko nakuha yung anim na number na yan na sinasabi kong address ng 7 -11. Mamaya sa huling video ko, ipapakita ko yung 7-Eleven receipt. Yan, yan. Ano mo lang yan? Pindot mo lang yan. Yung, yung may number na 159, ay 159502. Yung sabay dulo nyo, pindotin mo lang. Tapos, pindotin mo itong may red dito sa baba. Ito. Yan. Yan, ibig sabihin, ito na yung 7-Eleven address. Ito na yung 7-Eleven dito, malapit sa amin. Diyan na ipapadala yung, yung item mo. 7 yan, itong pipindutin mo 'yung nasa kanan. 'Di ba, dalawa, may kanan at kaliwa. Itong kanan ang pipindutin mo. Yan, tapos itong green, itong pipindutin. Yan, tapos ito, 'di ba tatlo 'yung nasa babang blue na square, ang pipindutin mo 'yung nasa dulo. Yan. Yan. Okay na siya. Ngayon, i-save mo na siya, save. Oh, yan na, okay na. Confirm siya, confirm. o yan eto meron siyang tax same address buying are more than 6 time will be charged import tax pagka pagka naka more than 6 times ka nang nagamit yung address ng 7-11 magkakaroon ka ng tax ayan yung tax ko ay 9 NT lang minsan 20 NT minsan 9 lang meron akong tax ng 9 kaya kung maraming 7-11 malapit sa inyo kahit sa ang 7-Eleven ka na, kahit ang 7-Eleven mo na lang gamitin yung address, huwag doon puro-puro doon sa isang ano lang 7-Eleven kasi magkakaroon ka ng tax. Ako panay isang 7-Eleven lang kasi yung ginagamit ko kaya meron na akong tax. Pero 9NT lang naman siya. Tapos ang shipping niya ganun, isa ano 60. Ayan oh, shipping subtotal 60. Tapos meron na akong may tax ako na 9. Kaya 179 yung aking babayaran. Tapos, payment option. Siyempre, cash on deliver. Confirm. Paste order na natin. Yan, paste order. Okay na siya. Ayun na po siya, oh. Yan. Ganun lang po ang pag- ganun lang ang pag-order sa Shopee. Kung may katanungan kayo, pwede kayong magtanong sa akin, PM nyo ako o mag-comment kayo sa aking video, ganun lang po. Tutulungan ko kasi kayo. Kasi meron pa ditong isa, meron pang isa dyan na may item dyan na sobrang mura pero hindi mo siya kayang, hindi mo siya pwedeng bilhin kasi may nakalagay na KYC. Ang ibig, sabi, ibig kasing sabihin ng KYC, kailangan mo siyang mag, magka, kailangan mo siyang pil upan regarding dun sa iyong naka, sa ARC mo lang naman. Yung, mga, yung anong yung nakalagay sa ARC mo, yun ang ipipil -up mo dun sa may nakalagay na KYC. Pag may katanungan kayo, pwede nyo ako i-PM para matulungan ko kayo. Ano lang po. Para sa mga mahilig mag-online, ayan mag-shopping na kayo. napaka Mapapa-thank you, Shopee kayo. Sobrang ang umura sa Shopee. Ayan o, yung aking, ano, ginamit dun sa pag, ginamit sa aking pag-sign in, ayan yung sa aking line lang, para mas mabilis. Kaya, ayan, may nakita kayo dyan na, ano ko, may mukha ko dyan, o. Oh. Ayan. Yun lang po, gano'n lang po ang pag-order ng Shopee. Thank you for watching! Guys, yan yung, ano, eto yung 7-Eleven address na sinasabi ko. Eto po yan. Yan yung ilalagay mo doon pag nag-pick up ka, pag nag-order ka sa Shopee. Yang 171018. Yan po yung sinasabing 711 address. Yan po. Yan guys. Yan guys, thank you for watching. Ito po ay hindi ko pinopromote ang Shopee. Ito po ay para lang makatulong ako sa inyo at para mapamura kayo. Kasi alam ko na sobrang dami na mahilig umorder online. Ayan. Mapapa, thank you Shopee ka talaga. At thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Thank you!